Tara na, mamasyal tayo dito sa Chinatown Mall. Doon tayo umpisa eh. Wait a minute. Well, let's see. Tikoy! Wala nang ilang bago ito. Tikoy! Tikoy! So, different color. How much? Ay, 43. Kanya yung 200 malaki. 200. And ano to? Hopia Mamo. Hindi siya lang ang white. Okay. So, Hopia Mamo. Hopia Solan. Hopia. Ayan. Ay, Okay, tayo sikit-sikit. I-level ko yung naman tayo niya. Wow! Magkano? 150 po per tayo. Oh, I see. What? Ganito. Wow. dalawang kasi na. Ang namin. Warma sir, may watay ko 99. Shawarma. Ano to? Really? Up.